Tito Bivlog 1679. Ayun guys, what's up? Wawasak eh. Ayan, magsisimula na naman po mga kaibigan. Sobrang dilim na naman po doon, no? Sa banda roon, nakikita niyo ba yan? Magsisimula na siya, sobrang itim. Mas may itim pa kay Abdul Jawar. Baba guys. Doon oh. Grabe ang timo. Ito no. Guys. Tingnan tayo. What's up guys? Punta ulit tayo sa 9th floor. Tingnan natin ngayon kung sitwasyon ng buong Milano. Dito ko lang makikita na natin. Sa harapan sigurado kung doon sa Paris. Magkamang pag-alala na. Nakapag-alala. What's up? Tingnan natin ngayon kung medyo Ciao. Sì, speriamo non è grande né. Buong Milano guys. Napapaligiran sila.
Sadya na madilim mo doon. Ang galing to, kala mo may pictorial eh. Oh. Yun. Kita niyo yun? Galing ng camera to. Yun. Kita niyo yun? Yun. Kala mo nagkukuha na ng picture doon. Yun. Yun. Wow. Ayan guys, so